ayan mga ka-airgun. Yan po ay mga Yakult na may lamang tubig. So, apat sila. Ang gawin po natin ngayon ay pistol review. Sa layong 15 meters. So, ayan. Ang ating gagamitin na pistol ngayon ay yung Armscore. At saka escopeta. So, mga gamit natin pellet ngayong review ay ang Astro pellet 18 grains. So, ayun. Yung target 15 meters siya. Ay! Yun pala. May wire. So, ayun. Unahan natin ang testingin yung escopeta. Pellet. Isa. 10 meters pa din, Astro pellet. So, okay. Okay, kasi nyo naman sa 15 meters, tumatama sa Yakult. So, dalawang Yakult at tinamaan nito. So, kaya naman natin ang Armscore. So, yung Armscore naman natin, meron siyang yan, naka ano lang yan dyan, nakasalpak lang siya. Meron siyang allen. So, threaded siya. Pwede siya lagyan ng suppressor. Pag ayaw nyo naman, pwede mo tanggalin yan. So, Astro pellet. 15 meters din. Armscore pistol, standard. Safety on, safety off. Okay, pulisan Yakult. Okay, pangalawang Yakult naman. Alright. Oh, sumablay ako. Ay, pool. Para sila sa pool. So, yan. Mga pistol natin. Escopeta at Armscore. So, check natin yung tinamaan nyo. Ay, may mga laman tubig to. So, ayan. Tama. Tama ng Armscore. Okay. So, 15 meters. Okay. USC pass parehas.